para sa may mga madadaldal na asawa. Okay, alam kong kontrobersyal ang topic natin at sana matapos mo ang video na ito dahil may magbubukas na part ng isip mo na focus sa ganitong problema. Bottom line naman ng lahat ay kailangan sabihin ulit ang dapat sabihin. Sa taong mahal mo, sa taong may concern ka, para mas mapabuti ang kalagayan ninyo, pare-pareho, para mas mag-improve, para mas tahimik. Tama. Sino ba naman ang gustong maging madaldal? Sino ba naman ang gustong maging bungangera? Sino ba naman ang gustong masabihan ng dalawang salita na yan? Wala naman siguro. Oo naman. Effort naman kasi ang sumigaw at magdadaldal dahil lang gusto mong marinig niya ang gusto mong iparating sa kanya. Again, para sa ikabubuti mo. Naniniwala din ako na walang bungangerang asawa kung may asawang marunong makinig, kung may asawang marunong sumunod sa mga ibinibilin at sasabihin. Kung may asawang hindi na kailangan sabihan, oo naman, sa tanda niya yan, siguro naman alam na niya kung ano ang dapat at ano ang hindi dapat. Inuulit lang naman ang bilin kung hindi nagawa o nasunod ang isang bagay. Isang bagay na napagkasunduan pero ang unang hindi sumunod ay ang taong pumayag na din sa usapan. Hindi lang babae ang pinag-uusapan sa video na ito kasama ang mga lalaki. Minsan nga sila pa itong mas madaldal kesa sa mga babae. Pwede rin bang sisihin sila tulad ng mga babae? I don't think so. Ganun pa din yan. Kung may asawang hindi na kailangan sabihan, hindi na kailangan i-remind, palagay ko wala nang asawang madaldal na matuturingan. Lahat naman ng daldal na ito sa dulo. Kabutihan naman ang gusto. Katahimikan naman ang purpose. Para maging maayos, para maging maganda ang mga gagawin at gustong gawin. Isipin mo na lang kung paano tayo lumaki kung wala ang daldal ng mga nanay, kung wala ang mga paalala nila sa atin. Paano nga ba tayo lalaki ng ganito kung ang mga paalala nila sa atin ay hindi na inulit-ulit? Ganon din ang level ng care sa mga may asawa na madaldal. Isipin na lang na ang pagiging madaldal nila na ang dahilan ay ikaw, mga salitang dapat alam na natin at dapat matagal na natin alam. Sabi nga sa Proverbs 18:22, "The man who finds a wife finds a treasure, and he receives favor from the Lord."